Welcome po sa video natin about sa voltage drop at ang mga critical effect nito sa ating mga setup. Balikan natin kung ano ang voltage. Ang voltage ang tumutulak sa mga electrons para dumaloy sa circuit. In short, voltage ang dahilan bakit may pressure sa circuit. Para mas makita natin ang concept na sinasabi ng definition ng voltage, gumawa tayo ng circuit. Meron itong bulb, mga wire, ng negative side at positive side. Pero, walang supply ng voltage. At dahil walang voltage o pressure, hindi iilaw ang bulb natin. Ngayon, lagyan natin ng 12 volt battery. As a result, dumadaloy ang mga electrons, kaya ngayon, umilaw na ang ating bulb. Palitan natin ng mga actual na picture para mas ma-relate natin sa solar ang illustration natin. Inverter at battery. Ang battery dito, ang supply o voltage source, at ang inverter naman ang paggaganahin ng battery. Ideally, kung 12 volt ang battery, dapat 12 volt din yan pagdating sa input ng inverter. Pero, isa sa karakteristik ng wires or conductors ay ang pagkakaroon ng resistance na gaya ng nasa illustration. Mula sa positive wire, papuntang inverter ay may resistance. At ganun din sa negative wire. Kaya, ang ating 12 volt sa battery, pagdating nito sa inverter, ay hindi na 12 volt. Pero, ano ba yung resistance? It is the opposition force to the flow of the current. Meaning, ito yung force na kumukontra sa daloy ng kuryente. Habang si voltage ay tumutulak, si resistance naman ay kumukontra sa pagtulak ni voltage. At dahil dito, ang dating 12 volt ni battery ay naging below 12 volt na lang, na nagre-resulta ng pagbibip ng mga inverter natin. At ito ay dahil sa tinatawag na voltage drop. Now, i-redraw natin itong diagram gaya ng sa solar setup natin. Battery na 12 volt, positive wire, negative wire, at inverter. Ngayon, paano ba natin may compute ang voltage drop sa part na ito? Gagamit tayo ng formula na ito, kung saan ang VD ay ang voltage drop. Ang number 2 ay para sa dalawang wire, ang positive wire at ang negative wire. Ang 12.9 at 21.2 ay para sa K value ng copper at aluminum, o kung anong gamit nating wire sa ating setup. Ang I ay para sa current sa part na ito. Ang L naman ay ang haba ng wire sa isang side. At ang unit nito ay dapat nasa foot or feet. At ang cm ay ang corresponding circular mil ng wire na makikita sa table na ito. Ngayon, subukan natin mag-compute gamit ang example na ito. Alamin natin ang voltage drop kung ang battery to inverter circuit ay may 30 amperes na current. 12 gauge na wire ang ginamit natin at nasa 3 feet ang layo. So, gagamit tayo nitong voltage drop formula. Substitute natin ang mga values.
12.9 ang gamit natin dahil copper ang wire natin. 30 amperes ang current natin at 3 feet ang length. Pero, ano ang value ng cm or circular mil? So, tingnan natin sa table. So, ang 12 gauge ay may corresponding circular mil value na 6,530. Substitute natin at makukuha tayo ng voltage drop value na 0.36 volts. Dahil dyan, ang voltage na makakaabot sa inverter ay 11.58 volts na lang. Ngayon, may ginawa tayong computation para mas klarong mai-compute natin ang mga result kung gagamit tayo ng iba't ibang size ng wire. Gumawa tayo ng table para madaling ma-compare ang bawat result. Nilagay na natin ang corresponding circular mil ng bawat size ng wire at pati na din ang formula ng voltage drop. I-analyze natin ang result nitong table pagkatapos nating makompute lahat. Note lang natin dito na mas mataas ang gauge, mas manipis ang wire. Ibig sabihin, mas makapal itong 4 gauge kaysa sa 12 gauge. Now, lahat ng computation natin ay based sa given values na ito. Copper yung wire at may K value na 12.9. 12 gauge wire o 6,530 cm. At 4 feet ang haba ng installation of battery to inverter. So, sa bawat size ng wire ay alamin natin ang voltage drop kapag ang current ay 10 amperes, 30 amperes at 60 amperes. Ito kasi ang mga common current sa input ng inverter kapag aandar na ang mga load. So, simulan na natin dito sa 12 gauge wire. At unahin natin ang 10 amperes sa 12 gauge wire. At approximate load wattage or appliances wattage nito ay nasa 120 watts. So, substitute ang mga values at gawin natin ang computation gaya ng ginawa natin sa example kanina. At makakakuha tayo ng voltage drop value na 0.16 volt. Commonly, ang mga lead acid battery na gaya ng flooded, gel at AGM ay may full charge voltage na 12.9 volts. Kaya, ito ang gawin nating basis or reference value. At dahil dyan, ang aabot na voltage sa inverter ay 12.74 volts na lang. Based dyan sa result, okay pa yan. Bumaba ang voltage pero gumagana pa rin ang inverter at ang mga load. Ngayon, sa 30 amperes. At ganun din ang gagawin natin. Ang voltage drop ay 0.47 volt at ang voltage inverter ay 12.42 volt. Okay pa rin yan as long as full pa ang battery natin. Sa 60 amperes kaya, ganun pa rin pero may voltage drop itong 0.95 volt at ang voltage inverter ay 11.95 volts. Ito ang hindi na maganda. Kahit full battery pa tayo, basta 60 amperes na ang current, magfo-fault o mamamatay ang inverter. Gaya nung nangyari sa simula ng video natin. Itong 60 amperes ay katumbas ng around 720 watts na load or appliances. Ngayon, dito naman tayo sa 8 gauge wire. Ang nabago lang sa mga given values natin at sa formula ay ang circular mills. At ito ay 16,510 cm. Sa 10 amperes na current, may voltage drop itong 0.006
12.62 volt. At may inverter voltage itong 12.84 volts. Sa 30 amperes ay may 0.19 volt voltage drop at 12.71 volts sa inverter. Kung 60 amperes naman, 0.37 volt ang voltage drop at 12.52 volts ang voltage sa inverter. Ngayon ay sa 4 gauge wire naman. Sa 10 amperes na current, nakakapag-create ito ng voltage drop na 0.025 volt. At medyo tumaas na ang voltage ng inverter as compared doon sa 12 gauge wire. Meaning, mas maganda na ang operation ng inverter natin. Sa 30 amperes ay may 0.074 volt na voltage drop at 12.83 volt naman sa inverter. At lastly, sa 60 amperes or sa 720 watts na load or appliances, 0.15 volt ang voltage drop dito. At 12.75 volts ang aabot na voltage sa inverter. Base sa table, makikita natin na mas maliit ang wire, mas malaki ang voltage drop. Tingnan natin itong mga binilugan. At base pa din dito sa table, sinasabi dito na habang tumataas ang current, lumalaki ang nawawalang voltage papuntang inverter dahil sa epekto ng voltage drop. Ano kaya ang mangyayari kung mababa na ang voltage level ng battery natin at ang circuit ay nasa ganitong voltage drop? Well, alamin natin. Una nating tingnan ang nangyayari sa 12 gauge kapag may 60 amperes current sa circuit. Halimbawa, ang battery natin ay may natitirang voltage level na 12.5 volts. Kung ang wire ay may 0.95 volt na voltage drop, ang magiging voltage sa input ng inverter ay 11.55 volts. At ito ay lubhang napakababa. Kaya, kahit na 12.5 volts pa ang level ng battery natin, nagbibip ang inverter natin. Sa mga Facebook groups, marami ang makikita natin naka-experience nito. At ito ang explanation doon. So meanwhile, sa gauge 4 na wire, kahit 60 amperes pa ang current, ang 12.5 volts ay bababa lang ng konti. Dahil konti lang ang voltage drop nitong wire. So in summary, kailangan sa pag-design ang pag-consider sa voltage drop para makuha ang saktong kapal ng wire. Mas makapal, mas maganda kung kaya ng bulsa. Huwag masyadong habaan ng wire. Kahit makapal ang wire pero napakahaba naman, lalaki pa rin ang voltage drop nito. Mas maikling wire, mas maganda sa system. Nagiging safe at efficient ang anumang design o setup basta tama ang mga computations para dito. So yan po ang kabuuan ng ating video tungkol sa voltage drop critical effects. Para magiging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin, please subscribe and hit the bell button.